guys, magluluto po tayo ngayon ng pumpkin or kalabasa. Lagyan natin ng bawang. Ay, shit! Ngayon, ilagdag natin itong kunting karne lang po yan ha. Kasi ayaw ko ng maraming karne, so kunting karne lang po. Yan. Ngayon, ilagdag na natin itong kalabasa. Kalabasa pong masarap ito. Ngayon, magdagdag po tayo ng powder, chicken powder. Spice. Yan. Tubig. So, ganyan po. Maluluto na yan. Tatakpan lang po natin at lulutuin. So, see you again. Pakwakuluan lang po yan. Yan. Ayan guys, nag-uumpisa na pong maluto or kumukulo na. Ayan. At idadagdag po natin mamaya iyan yung wood ear. So, ayan, malapit nang matapos, guys. Ayan yung yung itim na yan is yung wood ear. At ito, malapit nang maluto. Ayan. So, if you are not yet subscribed to my channel, guys, please like and subscribe. And please don't forget to click the notification bell para po lagi kayong updated tuwing meron po akong new videos, new upload, and new recipe. Dito lang po kay Bakz Kitchen. Thanks for watching, guys. Yan. Ang ating napakasarap at pampalinaw ng mata. Masustansya po ang ating recipe for today.